Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Views and Kas
panahon na di. Sige. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon, magandang umaga po! Kay Papadong, kay Ma'am Bers Salyander, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw kita anin Webes. Uy, pitsa 15.
Pag pitsa 15, sweldo yan. So may sisweldohon. O payday palan kita ngunyan January 15, 2026. Sabayan po ninda sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Ori-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa
internet ano. Nawara sa internet. Nangyari sa mabaka naman. Sige kita so tiwa-tiwa. Dahil naman palang kita nasa iri. Ano, okay na? Nasa iri na kita? Okay na? Agang-aga naman. Tigbubuisit naman kita kini yung... Ay nako. Okay na kita. Naka-ere na. Nasa ere na kita. Shh. Okay na. Ako na. Hinin. Si Mr. Hulbutana, Malimok Saya, sa Bicol Web TV. Sige daw tabi kung nakabalik na kita sa ere. Balik na. Sige daw tabi kung nakabalik na kita. Uday pa. Ano nangyari kang pahit naman ni oh. Alas 7:17 na, nawara lamang sa kumbaga sa basketball nawara na sugana ko. Grabe na so ipapashoot ko. Tapos pinaul ako. Wara na lugod so. Alas 7:17 mga tugang. Balik na kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Webes po kita ngunyan pet sa 15 na kang Enero taon 2025 at 2026. Nailing mo na yan. Pag pinunang kita, arog kaya nabubuisit na kita. Ay, nako. Kawaranggana. Ito lang kita ki internet ano. Oy, sundo kita alas 8 mga tugang. Ako po ang sa indong lingkod. Malimok Saya po ini si Mr. Hulbutana. Yo. Alas 8, anong nahiling mo na yan? Ata na. Ay, kaya ni magparam na kita. Sala-sala ng pigtataram ko. Alas 8 sa imo, alas 7:18 pa sana. Yan ang problema pag bibuisit kita kan narog kaya ni so kuryente, so internet. Linganan nindo. Nakakawarangganan. Biglang linuya ako. Tapos sala-salaanan mga pigtataram ko. Yo. Bata importantihon ngunyan. Taigwa kita kipigbabantayan na bagyo. Sige. Nakabandera na po ang signal number 1 sa Albay, Sorsogon, Catanduanes. Mga nagkakapirang banwaan sa Albay, nasa irarom na po kan signal number 1 dahilan po kaning tropical depression si Ada. Pero ang probinsya kang Albay tabi mga tugang sa Biyernes pa sa aga pa tabi. Walang pasok. Ayo dahil pong face-to-face classes sa puon sa aga. Sundo sa Sabado sa probinsya kang Albay. Guwa na pong advisory kaan si Governor Noel Rosal. Pero ngunyan dyan sa Sorsogon wala nang pasok ngayon. Yun. Yun na nga niyan, may pigbabantayan kitang bagyo. O kumusta sa mga nasa evacuation center? Oy, good morning kay Ma Listana Albin. Good morning, Tabi. Sa pagkabuhay
Kay Sir Fred Pagurugon, good morning. Naling mo Sir Fred so fight ko duman. Bagay yun na di. Bagay yun pala nagamaging babaya di. Sir Max Biron, good morning. Yung nagaringon niya ng panahon. Pasiring na kita duman. Sabi kang barkada ko, kagayon ngaya kaining bakla. Kagayon ngaya kaining baklang kalbo. O sige daw, importante kung tamo na tabi ang linya kang pag-asa. Ramon tatabi ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Pero ngayon nata ngayata susaro mo ngayang bukid tibang. Sir Fred, susaro kayang bukid duman nagtutuga. Yo, Sir Fred, susarong bukid duman namamaga. Tutuga kaya. Nag-aalboroto susarong bukid kaya bako pantay. Yeah. Bako tabi pantay subukid ko. Sa nag-aalboroto kubag. Yan ang paliwanag naman. Bagay yun ngayang kalbong bakla. Kung yung kaso mangyari man na ganin ni Sir Fred, talagang itatakwil kita kayo. Inay. Sige, alas 7:22, konta daw tabi mo ng linya kang pag-asa ha. Nganing maraman tayo ning magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan po natin bagyong si Ada mula sa nilabas nating tropical cyclone bulletin kanina PM. Si Ada ay na natin depression category at huling namataan kanina ng 4 a.m. sa layong 385 kilometers east-northeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral ng northeast monsoon dito sa may northern at central Luzon. Para naman sa ating forecast track dito sa bagyong si Ada, may kita natin ngayong araw mag-i-intensify ito into a tropical storm category. At kapag tropical storm category po ang ating bagyo, pinakamataas po nating tinataas na tropical cyclone wind signal ay signal number 2. At may kita din natin dito sa ating forecast track yung gray area pong ito po yung ating cone of probability. So dito po yung posibleng dumaan itong sentro ng ating bagyo. At may kita din natin nakapaloob dito sa cone of probability itong Eastern Visayas pati na rin ang Bicol region. So inaasahan po natin posible itong mag-close approach at magdala ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Eastern Visayas at Bicol region. Samantala pag nagkaroon po tayo ng changes dito sa ating track sa ating bagyong si Ada na possible po mag-westward shift, posible po yung ating paglandfall sa anumang areas ng Eastern Visayas pati na rin dito sa may Catanduanes. So tutok po tayo sa nilalabas na updates ng Pag-asa hinggil po dito sa bagyong si Ada. Sa ngayon, tropical cyclone wind signal number 1 tayo dito sa may Sorsogon, southeastern portion ng Albay, northern Samar, eastern Samar, eastern portion ng Leyte at southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Sur at Surigao del Norte. Ito pong tropical cyclone wind signal number 1 ay may lead time po na 36 hours para makapaghanda po yung ating mga kababayan hinggil sa dalang hangin nitong bagyong si Ada. So dapat po yung mga kababayan po natin na under ng tropical signal number 1 ay naghahanda na rin po at dahil po inaasahan din po natin ay makakaranas din po na malalakas na ulan lalo na po dito sa may northern Samar, eastern Samar, Leyte, southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur
ngayong araw. Sasaan po natin yung 50 to 100 millimeters of rain. Para naman bukas, inaasahan po natin ito po yung paglapit netong si Bagyong Ada dito po sa may Eastern Visayas. Ay makikita natin, meron na tayong orange or yung 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Northern Samar, Eastern Samar, pati na rin dito sa may Catanduanes. So pinag-iingat po natin mga kababayan po natin sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Mataas din ang tsansa na 50 to 100 millimeters of rain dito pa rin sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, Southern Leyte, Leyte, Biliran, Samar, Sorsogon, Albay at Camarines Sur. Para naman sa Saturday, January 17, ito po yung paglapit na po din niya sa may Bicol region. Nakikita natin 100 to 200 millimeters of rain na dito sa may Northern Samar, Sorsogon, Albay, Camarines Sur at Catanduanes. 50 to 100 millimeters of rain naman sa Camarines Norte, Masbate, Samar, Eastern Samar at Biliran. Pinag-iingat po natin mga kababayan po, lalo na po yung mga nakatira po dito sa Bicol region dahil na rin po sa pag-alboroto netong Bulkang Mayon. Kaya makinig po tayo sa ating mga local government units hinggil sa paglikas po na kailangan nating gawin. Wala pa rin naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero makakaranas ng moderate to rough conditions dito po sa karagatan kung saan dadaan po yung ating bagyo, at moderate to rough naman dito sa may extreme northern Luzon dulot naman ng bugso ng northeast monsoon. Pero posible na rin po tayo magtaas ng gale warning bukas or bukas. At yan po muna ang latest dito sa Bagyo Pong si Ada. Next update po natin ay mamayang 11 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturo mo, asin sa pagmahal, kamusta mo? Sige mga tugang yaw ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat po Pag-asa. Di may pigbaban na tabi sermon Gina. Tropical storm and posibleng maging tropical depression yan. Posibleng maging tropical storm sa aga. So, medyo horaranin na sa may parting Bicol region sa aga and sa Sabado. Kaya nagsuspindi bagatabi ang provincial government kang Albay kang face-to-face classes yo sa agang Biyernes and sa Sabado. Sa Sabado, makuman kita direktang tatamaan po di haging kita kay itong probability cone. So talagang hagip manggiraray kita and makaka-experience kita sa Sabado ni 100 to 200 millimeter na rainfall. Irak pa na kumusta? Tad-taon tabi papalo up kita sa satuyang mga otoridad, sa satuyang mga chief executive, lalo na sa siyudad kan Tabaco, tigwa kita kay mga evacuees. Ano sa indang plano ta dapat ngunyan pa sana, lalo na sumaya nga nag-evacuate baga na yaon sa mga tent. Anong plano ninda dyan? Yo. Sige, at yan ay papalap tayan. Irigat ha, magpreparar. Ang kusog kang bagyong ining si Ada, 55 sundo 70 kph maluya man sana pero suuran. Yo. Sige tabi, iringat po kita ha. Pasiguro na tabi, magharanda po ha. So aramtang mga pigbabaha, aramtan na yan mga barangay officials. So pakireparo na sa natabi.
Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:30 na. Ikaan bura 7:30 mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. kabus ka Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. man MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. mabuodon Madalingon sa na po yan makuha sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. makapare Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, miminahanga dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. sumiig ka na talaga Kay Madam Maylene, good morning. Ohayo gozaimasu. Ingat. ikaan bura sa Siring man mga tugang ang programa inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, minahanga City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Yaon mga po dyan si ABC President Cap Art Abela. sa gayon mo kami ABC President Cap Art Abela. minunay kang prinsesa sa Sabay taman dyan si BM Carol Siga, asin si former BM Vic Siga Jr. ikaan burak ni sa mong Siyempre yaon dyan na sa tuyang Best Cafe Green 6-in-1 Complete Herbal Mix. kami si mo minahanga kaugma Best Cafe Green mahiling ka 6-in-1 Herbal Mix. Yan ang sa tuyang pigkakapitabi sermon. Sa kuya, Sige. karani kauya. Yan po mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ano ang muya mo? Ikan Alas 7:30 na. di paara. Ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang mga kabayan day po magarali Tuka sa mabay po ang programa. Magpas lang po kaining importante sa ng pagiramdom. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna, Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na kuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang 34 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madalingon na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abela.
Siyempre yaon man dyan si board member Carol Siga, asin si former board member Vic Siga Jr. Siyempre katuwang taman dyan ang Best Kape Green 6-in-1 Herbal Mix. Partiyan ko niya tabi sa Redwin na malipot-lipot. Best Kape Green. Sige mga tugang. Balik po sa indong lingkod. Ako mampogararay si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-riparo ko niyang pong Aldaw Kitanin Webes. Pet sa 15 kita kang bulan na Enero taon 2025 at 2026 na. Happy birthday po giraray kay Aleco Director. Kay Pading Rico Sainz. Birthday ngo niya ni Pading Rico Sainz. Birthday man ngo niya ni Ma'am Bea. Si Ma'am Bea. Ma'am Bea Idanan. Birthday man ngun yan. Happy birthday, Tabi. Sige. Sundo kita mga tugang alas 8. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Ripa. Good morning Tabi kay Bong Guades Armaldo, kay Anthony Padua, kay Magbato Burak Glenn. Good morning. Di sige Tabi mga tugang Webes na po. Petsakin si kita ngunyan. Maraysa na kayo ni sumay mga suswildohon. Yo. Hinda sa nangaya kung maswildo kami. Lalo na sa mga yaon sa gobyerno, pagarog baga kining transition kan taon na didelay baga kaya ng sweldo ta syempre so panibagong budget so iba nga ni day pa na-aprobaran sa mga budget yo o di tios-tios muna kay ni Sir Jan Competente. Taday nga yung sweldo pata, yun na nga ni yan, transition. Dahil pa nga ni nagkaka-approve sa mga budget. Yo? Paano kayo ni? So, sa privado, diretso yan. Masyaril Lucinda. Pero so, sa gobyerno, lalo na sa mga sa LGU, so iba, nag-cut off. Automatic man yan, terminated yan pagkatapos kang Pasko. Kang January ay kang December o January pa ni bago naman kikontrata. Yo, ayan kung makakabalik pa kamo, kung i-recall giraray kamo. Yo, kung i-recall giraray kamo, kung papa-renew giraray kamo kan sa indong kontrata. Yo, good morning idol. Ako daing susweldohon takat off. O yun na pigsasabi ko Tabi. Sir Jan, dahil balik cut off ka pero naglalaog ka, nagtatrabaho ka. Yan ang gusto ko sa imo Sir Jan. Yo, Sir Jan Competente, good morning. Uy, may natungka pa dyan. Tagari aloy-haloy na ako dahil nakakagulay naman kinatong. Magulay lamang kami ni Ma'am Liz Manlapas Kapus na natong bata mabagyo. Ano daw so mga tanong dyan ni Chak Sili. Good morning Tabi sa imo Chak Sili. Ano na so mga tanong mo dyan na kamatis, may lada. Ibata kamahal ko niyan baga kang kamatis tapos lada. Maray ka ni maghagad naman kay Chak Sili naman kilada tapos kamatis. Pagday nagto si Chak Sili. Hinga biton tatabi Sir Jan. Sir Jan, iban mo ako naman kay Chak Sili. Ikaw naman ki tinanom naman sa may gilid kang gate niya. May mga ano naman, may mga kamatis, lada. Yaon sa na naman sa may gilid kang kudal. Dahil nakita mapaaram kay Chak Sili nga ning dahil makasayo ma. Hinga biton ta na. Hinga biton ta. Dahil sa nakita mapadato.
Baka pag nadakop kita ni Chasili, barabadon kita duman kang so pudpud na nito. So tabak duman na apod ka. So panggar din bagang tabak. So mataklao ng tabak. Jesus Maria Jose. Bata marigmaton pang mata ni Chasili. Pag nailingan ako nag-aagyo to nang sulbutana oh. Chasili talaga. Oh, sige. Ikaw kita ki bata. Uy, ngunyan palan so tapos kang so cluster meet cluster meet diyan sa barangay Estancia. Diyan so venue kang cluster A athletic meet cluster meet diyan sa Malinaw ang host ngunyan ang munisipyo kang Malinaw so venue kang Karawat yo so ngunyan ang tapos pun bagay to kang Martes sundo ngunyan na pitsa 15 so, Karawat kumusta do sa mga aki adi day tabi kita idol na natong ta iyo ha ay day pala niyan na ang natong palan pagpigpaparaururan na yan natutunaw man nagriyelo sudahon kang natong pag nag-ura pagod ako datong day dadumog bakong an natong pag-iuranan day man nadudumog nailing mo na yan nailing mo na yan dudumog man pala na natong may tagama na databi duman na minasbad na pambarabad sa mga para iyo may minasbad da duman sa mga parako ini so mga para pudun kan tanom niya yan para pudo siguro para pudo ini may taga madatabi si Chasiling minasba duman sa mga para pudo kan mga tinanom niya no may minasba pala dahil na, Sir John, dipisil kita naman kay Sili, baka maminasbad kita naman. Dahil na kita, dipisil na. Ma'am Lourdes Lumagi, good morning tabi. Sa gabos na mga taga Malinaw, ingat po kamo dyan. Sunatong ko kaya idol, bakong waterproof. Iyo. Ang natong baga, pag dinugdog mo man ang kitubig, naghal na sana. Bako da waterproof kaya ang natong ni Sir Jan. Tama man ang gata. Masiramon ang natong ni Sir Jan. Naiiba. Bako waterproof ang natong. Sige, good morning tabi. Malapit na ang Valentine's Day. So pamasko buda databi so pang Aguinaldo. Misa ko dahil pabaya databi nakakaabot. Napauno daw, sabi ni Sir Jeff na Lubiano. Parehas kita. Ako naghahalat pa man ako kanso mga nakalingaw siguro. Baka ako bisyon sa nakampas ko. Bisyon kampas ko. Ako, may talaan pa ako sa indan hanggang pa sa Pebrero. O kaya i-extend ko tabi Sir Jeff. Gibong kong Marso. Tama birthday si Pading Robert Nakapos. Yo. Hanggang Marso. Taba kaya ako kang Pasko siyempre bisyon. Dahil man pati ako nagpapahiling, dahil man ako nagduduman, dahil man ako nagpaparamdam. Habi ko, talatalaton ko na sana. Baka marumduman ako hanggang Marso. Pag nalingawan na ako Sir Jeff hanggang Marso, grilingawan na kami. Yo. Talagang lingaw na pag-arap ko.
Tinawan mo nakipagkakataon, December, January, February, March, 4 na bulan. Pagday pa ng gaday na. Ayan na, relingawan na pahit na rin kayan. Sige. Ma'am Raquel, good morning, tabi. Uni baya tabi mga tugang. Ngunya na aldaw, day man pigdeklara na walang pasok. May pasok ngayon. Ibig sabihin, ang sa tuyang gobernador, si Governor Noel Rosal, na suspendido tabi ang face-to-face classes poon sa aga, sundo, petsa 17, Sabado. Iyan na daw na yan tabi, Sir Jeff. Marani na si tropical, magiging tropical storm ngunyan tropical depression. Sabi kang Pag-asa, pwedeng atyan o kaya sa aga, pwedeng isakat ini sa tropical storm. Ibig sabihin, nagkusog-kusog sa bagyo. Sumara ni inidigi sa may parting Bicol and Albay sa aga and sa Sabado. No rin daw kita ngayon magharampangan maski doon, ay kaya yan tabi, Sir Jeff. Para doon bilog man sana. Kulangan ang kipapatsoy. Si Papa Choy, ando ang bilog, limugmug pa sana yan ni Papa Choy. Lamang nga ni makabot andyan sa may tila, so tila ni Papa Choy, lamang makabot ando ang bilog na. Tila. No. Dahil lamang yan makabot sa tila ni Papa Choy yan duwang bilog mong yan. Dahil lamang matanyog ka ng hasang ni Papa Choy. Oy, Ma'am Hazel, good morning tabi. DM Hazel, good morning. Good morning tabi. DM, watching tabi digdi sa ibang isla. Ano yan napod kan? So, the island of no return. Adi. So, katanduan is baga kang inotangapod kan, the island of the rising sun. Angon yan baga angapod sa katanduan is na so, happy island. Happy island, Pero, ngunyan, ang sabi, so katanduan is bako na happy island ang apod. Sad island na. Tas gobernador duman pinagdeklara na persona non grata kan mga miyembros kan sanggunian panlalawigan. Papa Choy. Sa imong pagkasabot, Papa Choy, anong ibig sabihin kang persona non grata? Persona non dineklarar kang sanggunian panlalawigan na persona non grata sa gobernador duman sa Happy Island. Kaya bako na nga happy so island? Sad island. Nahiling mo na yan. So, Lungkot Island na. Ngunyan. Diyan sa katanduan is maurag palan dyan kay Ma'am Hazel, kay DM Hazel. Yaon siya dyan sa the island of no return. Aramin ni Papa Choy. Narin naman daw kita tabi, Papa Choy, magkapasyad naman. Kaning dahil ng baralika. Neling mo na yan. Arusan na kayo ng pahitatanganing. Dahil sana kita makaseryoso. Tabi, Ma'am Raquel. Sabi ni Ma'am Raquel, good morning, tabi, Mr. Hulbutana. Diyan kasikat sa Hulbutanang ano? No. Hiling mo na yan. Diyan ka nga sikat sa Hulbutana nga. Ano man ang hinulbot ko, tabi, Ma'am Raquel? Ini man
Sabi ni Ma'am Maisel, Augusto ngayang palayason sigub sa katanduanes, yugon mo yan. Ang sanggunian panlalawigan baga, dakol iyan tabi, Ma'am Maisel, sinurug-surugan si gobernador. Pidiniklarang persona non grata. Ano sa Indo, ano ang gusto sabihin sa Indo kang persona non grata? Sabi kang barkada ko, ang persona non grata ngayang ibig sabihin niya kan, day ka ngayang kamugta ka na tawo. No. Dai ka katuro tanggap na tawo. Dai ka mo. Sabi kang barkada ko, inda sa Indo. Tapos sabi ni Papa Choy, marasa pa. No. Ay, Mamisel, pumundo ka Mamisel ta. Pag nagdyan kami ni Papa Choy, baka din naman agad kami makabalik. No. Ay, Mamisel. Tawan ta ka daw ki assignment tayaong kamasa na dyan sa The Island of No Return. Hanapan daw dyan sa mga nagtataram sa kuya kang inot supag dyan ko baga. Dakol dyan na nagtataram sa kuya ngaya. Sir, palangga ta ka sir, palangga. No. Palangga ta ka ngayon sir. Dakol so nagtaram kan sa kuya dyan, Ma'am sir. Ngayon sir, palangga ta ka. Pwede nga sir na day ka na ngayon magbalik. No. Di mag-iri nga tabi kita ha. Sa bagay mas bati hura rayo adi. Mas bati hura rayo. Gari day ka muna unang bitan digdi. Digdi sa bagyong si Ada. Iyo so hanggang dyan sa may sursugon. Pero yun na nga ni dahil man direkta talagang yaw sana dyan sa may Pacifico siya, pasiring ini duman sa taas. Pagabot naman sa may parting digdi na sa may katanduan is ma-record paluwas. O kaya ang posibleng epekto kay ni databi mga tugang sigong sa Pag-asa Sabado pagkini yan ang Biyernes sa aga Banggi may mga pagura na hanggang Sabado. Pag Sabadong Banggi medyo parayo-rayo na sa may parting Albay and Domingo pwede nang parayo-rayo na sa Albay. Yo. So mga estudyante ito ni Ma'am Hazel, si estudyante ito ni Sir ni Sir Pago ni Sir Pagurogon. Sabi sa kuya, bata tigsisikreto ako, Ma'am Hazel. Sir, ngaya kundi ngaya sa imo kinagpapalangga duman niya sa Albay. Digdi ngaya sa Masbati palangga mi ngaya ka. No. Arog ngaya kami kanser magpalangga digdi sa Masbati. Palangga mi ngaya ka. Dito ako sa mga pagiriba ko manay ba kung tinararaman man. Yo. Basta ako tabi Mamisel, kapira ito, isend ko sa imo so Kudak. Hindi ko nakagraduar na ito. Ay! Ang NGCP mga tugang may pigpaluwas na advisory, may schedule of power interruption sa maabot man ini Sabado. O tama, Sabado ding face-to-face classes. 12 oras ining da kuryente dyan sa substation kang Tabaco and Tiwi. So ibig sabihin, so mga nakakonektar dyan sa substation kang Malinaw Substation, ang nakakonektar dyan so Tiwi, Malinaw, Tabaco. Tapos ang
substation man kang tabako, hanggang yan malilipot bakakay ang mga nakakonektar dyan. Sa Sabado tabi, petsa 17, alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 nin hapon, da ka mo kuryente. Da ka mo kuryente, ta magkakaigwa na tabi ki preventive and corrective maintenance along Tiwi, Sipawa, Tabako, 69 KB line. O di alas 6:30 nin aga, sundo tabi alas 6:30 manin bangge. Da kuryente. Papa Choy, di ibig sabihin. Papa Choy, ibig sabihin kay ni tabi Papa Choy, pwede kita mag-schedule sa Sabado. Naday mambaga, tama-tama ini. Sabado, o di pwede kitang mag-schedule kay ni tabi Papa Choy. Dahil mangkikuryente, ano manggibuon ta? Good morning tabi, Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Sige ngarakak ni Ma'am Hazel. Baka sige ngarakak ni Ma'am Hazel. Sulo. Sir Fred. Pagkaray pa ya. I-guide mo tabi, ay reparuhon mo tabi ang Sir Fred si Ma'am Hazel. Tabaka nag-uulok. Sulo. Ay bata arayo baga dyan ng bagtang. Aray ang bagtang dyan. Sir Fred, dyan sa The Island of No Return, nagawa man dyan ki suarog nga duman sa bagtang. Pag ngayon nag-uulok ang sulo, tapos tulala ka, gari baga suday ka na nagkakaalo, tapos pirmi ang hiling mo rayuon. Sumalayo ang tingin na wala naman tinatanaw. Igwa man dyan tabi Sir Fred sa The Island of No Return. Kundig di sa albay, pag arog ka nang namamati mo, darahon ta ka ngayon sa bagtang. Ay, Mamisel, nasasabutan na. Ay, sa bagay, Bicol man dyan na di. Bicol man dyan, nasasabutan pa na ako. Basta, Mamisel, kung igwa ka dyan ki... At tama Valentine's na magkatabi, Mamisel. Mamisel, kung igwa ka dyan na kiriba, baka lamang pwede mo ba na i-share man sa kuya. Valentine's na baga, nalilipot pati ako. Pati ako nag-mimidyas na ngunya. No. Serbisyo asin reparo. Serbisyo asin reparo. Hindi ka daw nga. Basta paguli mo tabi, Ma'am Hazel, ladaran mo kitong pride pusit. Pride pusit, masira mo dyan ang dried pusit. Taraman mo, hanapon mo itong sumanga nagtaram sa kumpalangga. Taraman mo, daran ako digdiki, ki pride pusit. Tapos subadi. Sabi ni Ma'am Hazel, wala man nga digdiki arog ka. Diretso nang nga duman sa kadla. Inay ko po. Oy, alas 8 na. At yan tabi mga tugang naman sa programa duman tabi sa 10 to 11 sa programa so tama sana duman ta ipapalap ta sa mga nanunungdan ining mga paghahanda po kening nagadang-adang na si Bagyong Ada. Anan mga plano lalo na sa tabako. May mga may mga evacuees kita. On dyan sa mga evacuation center. Sabi ni Ma'am Hazel, DM Ma'am Hazel, ano ngaya ang gusto po? Lalaki o babae? Bala ka na tabi Ma'am Hazel kung ano niya on dyan.
tagaan ta na yan. Kung ano sa na ngayon mabaro-baro, yun na yan. O di, ay iyo di. Oy, so mga gusto tabi palan mag-order. No, yun na, mauragin tayo. Ma'am, DMA sila na. Latod ha. Baysa na tapon ngon yan. Uning mga paradangog ta, mga parantabay ta. Kung sisay po ang gusto kibadi, mga dried peas, pusit, na hali po sa masbate. Pag naguli si DM Hazel, chat lang kamo kay Ma'am Hazel. Dadarahan ka mo ni Ma'am Hazel. Pwede ba negosyo tabi Ma'am Hazel? Halimbawa, ang kuha ni Ma'am Hazel duman kan dried pusit. Ang kilo nga 400. Itatao man sa tuya di ni Ma'am Hazel na 300. Ano ka pa? Mabuto ni si Ma'am Hazel. Halimbawa, ang kuha niya duman 400 ang kilo. Itataw niya ligi sa tuya 300 sana. May libre pang patana. Tinda! Ay, alasot yun na! Mga tugang, mga kabayan, sa iba pa niya itong pag-re-restoryahan at sana sanahan. Param na po muna kita digdi para mentras digi sa programa sa ngaran ni GM Maestro nila tuon ni SM Sir Tony. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, kay board member Carlos and board member Bigay nyo laman. Yan man dyan ang best Capri Green 6-in-1 herbal mix. Salamat Ma'am Sonia, good morning. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman ha. Pagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan
kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.